Good morning, Philippines! Hi guys! Oh my God. Sabayan nyo na lang ako guys. Mag-ano tayo guys. Hindi na ako makapaghintay. Hindi ko na to gagawin sa mukbang channel ko or ASMR channel ko. Hindi na ako makapaghintay. So, gagawin na natin ngayon kasi nakikita ko na yung part 1. Yung babae ba na ikakasal na isang buwan. And then, what happened was the guy back out para sa wedding nila. Isang buwan na lang hinintay, pero yung lalaki nag-back out. So, ngayon, tignan natin yung part 2 at saka part 3 ng video. Okay, part 2 muna kasi meron na silang part 2 at part 3. Tignan natin. Akala ko wala na itong kasunod, pero meron pa pala. Meron pa! So, ngayon, tignan natin. Tika muna guys ha. And hala, ang taas naman ito. 26 minutes. Okay, ano na lang natin ito guys, ibahin na lang natin kasi nagvo-vlog ako. Akala ko isabay ko na lang sa vlog, pero susunod natin yan after this vlog bukas. But anyway guys, hi guys. Like what I said, mag-ano tayo, magre-react sa mga part 2. Tingnan natin guys, sabay-sabay tayo. Okay, ready? 3, 2, 1. Kasama ko po ngayon si Miss Mary Rose Besmonte. Isa po siyang OFW sa Taiwan. Sa isang buwan na dapat ang kanyang kasal kay Melvin Tamayo. Pero biglang umatras raw si Melvin sa kanilang kasal. Melvin, bakit hindi ka sa akin nagpapakita? Bakit hindi ka sa akin nakikipag-usap? Di ba ang sabi ko sa iyo, mag-usap tayo. Ang sabi ng mama mo, magkikita tayo, mag-uusap tayo. Pero ito bakit yun guys, hindi? nakakaawa ang babae. Next month na yung kasal ni Ma. Nakasanan na, pinagmadali mo kung umuwi. Tapos pagdating ko dito, ito ang gagawin mo Nakakaawa sa talaga. Naiyak ako akin. nito guys. Alam mo, Sa part mandipras 1. na dipras ako ngayon, ha? Ayoko na po talaga eh. Wala ho bang third party Ayun, yun involved yan. dito? Wala po. Nangako siya sa pamilya ko na pananagutan niya ako. Bakit po? Ano yung isang pananagutan? Kasi may nangyari po sa amin. Wala na po yan. Napakatagas na Ay, po panahon po tawa-tawa. yun. Matanong ko lang, sige. Ano bang nagustuhan mo kay Sir? Kasi po naiintindihan niya yung mood ko. Pag nagbabago po yung mood ko, mabait po siya. Mabait siya? Tapos ngayon, hindi ko alam bakit nagbago mula nang umuwi lang siya dito sa Pilipinas. Sa YouTube, kaugnay sa modot nilang kasal ng kanyang groom. Nagtago si Melvin sa TV5. Ba't po kayo napunta rito, sir? Gusto po namin i-counter yung mga sinabi na sa amin na ipinaparatan na marami po kamalian. Nung Hala. November 10, nag-usap po kami sa telepono. Akala ko gwapo. Kasi November 13 po Ang yung ano niya. tangos! Opo. Tapos po, nung November Ang 11, tangos! nagkasundo Ang po tangos kami na ng sabi suwang. niya, pag ako, sinundo mo, ibig sabihin, mahal mo pa ako. Akala ko gwapo. Pag ako hindi mo sinundo, hindi na ako magpapakita sa'yo. Ano Hala. nangyari? Hindi ako nagpakita sa kanya kasi para nga hindi ko na siya bigyan ng... So, ibig sabihin, hindi mo na siya mahal. Ayoko nang ganun palabasin kasi pipilitin niya ako, guguluhin niya ako para maliwanag yung usapan namin. Ito po, pagdating po ng November 13, umuwi po siya. Dumiretsa daw po siya sa bahay pero wala po ako sa bahay. Noong November 14 po, sabi niya po sa amin na ipadala ko daw yung pera sa kanya. Kasi naka-confine daw siya noong November 13. Pero hindi naman daw po pala talaga naka-confine. Kasi nga, Nagsinungaling. chinek namin yung ospital po na sinabihan na naka-confine. Sabi nung ospital, wala pong naka-confine. Nagpa-check up. Hala. Tapos tinatanong po ni mama kung ano yung sakit o anong espesyalista yung tumingin. Sabi nila, cardio. Hindi naman po cardio yung sinasabihan ko po sa kanya. Sabi ko sa mama niya, tita, huwag niyo pong diretso na po sa ospital para po mapacheck up po, mapatingin po. Kasi po, litong-lito na po yan. So, ano talaga ang pinaka-reason ba't kinapunta bukod dun sa ika-counter? Kasi Yun po nga ngayon nagugulo na po yung pamilya namin. Kasi meron po kami nakita sa Facebook na mga post niya na sinisira na po yung pangalan ko eh. Kasi Sir, siyang nasisira doon, hindi ikaw. hindi po. Tinitingnan mo ba yung mga comments? Nakita po namin nandiyan po yung mga ebidensya. Kasi meron sa kanyang nagko-comment na siguro nga ng babae yan. Tapos siguro nga pinayperahan Oo, lang ako yun niya. talaga yung Pamilya niya iniisip ng nakikialam tao. na. Sa pamilya ko wala silang makikita pangingialam. Nabasa namin lahat ng comment ng pamilya niya. Siya raw po ay nagpapatingin sa psychiatrist. Totoo yun? Ewan lang po Ewan po. Pero may pag-amin na rin sa kanya, may mood problem siya. Ang tanong, sir,
Kung nagpagamot na siya at nagamot na siya, Hindi na po. wala na talaga. Ayoko na po. Sabi niya, may nangyari na sa inyo. May nangyari na sa inyo. Totoo po yun. Imposible na. O, sabi niya, panagutan mo rin yung nangyari sa inyo. Bakit? Gano'n? Ba't kayo natawa, Nay? Sir, hindi Sir, naman po hindi siguro tayo, yung bata, hindi di ba? tayo old, ano na. Di ba? Makabago na tayo ngayon Makabago na, moderno na. Ano na eh. Jerjer na pa, Pero jerjer. siya, siya, maganda siya. Tapos, Inaamin ko naman po yun, di ba? Sinabi ko naman po sa inyo, di ba? Oo. Maganda Na hindi yung naman po babae. talaga ako gwapo, bakit siya magtsatsaga sa akin, di ba po? oh, bakit nga? Nauna po, nauna Paano pa mo lang, siya nakilala? Buti mo na lang, ano? Sa same company po kami. Okay, ano ho kayo noon? Doon. Electrical technician po ako doon. Tapos siya, Tapos siya, sa SAP personnel po siya. SAP. paano kayo una nagkita? Nagkita lang din po, tapos po tinanong ko lang din pangalan niya, yan po. Nagustong ka agad. Abay, matinig ka sa chicks. Ay, hindi naman po. Simula na nga po nung naging kami niya, hindi na po ako nagkaroon ng babae kahit sino. Alam niya po yan. Pero bakit patay na patay siya sa'yo, sir? Bine-baby ko po talaga siya pag may problema po yan. Paano klaseng baby, halimbawa? Na pag may problema, sige, hayaan mo yan na yan. Magpupo ka doon, iluhan kita. Ako sa akin ka na lang, kako, sa bahay ka na lang. Pag umalis ka na sa pamilya mo, sa akin ka naman titira, wala na akong problema yan, kako. Sabi ko, hayaan na lang sila. Kasi kung nakakasagutan niya rin po yung mama niya. Umiiyak po sa akin yung mama niya, totoo po yan. Yung magulang niya nasagot, mama ko pa kaya hindi niya masagot. So, doon ka pumapasok para bigyan siya ng support. O, di ba napapunta siya rito? Nasa Bulacan daw, pero sir, bukas willing na po siyang humarap. O, sir, para matapos na, bukas po, alas 2. Okay. Ito, Hala, dito na. nag-trending to dalawang beses. Nag-number 1. Number Nagbabalik 1. po siya. Oo, Pakita grabe. natin. Okay. Tingnan mo naman, Ma'am Mary Rose, magandang hapon. Blooming. Baka pwedeng pakatanggal ng shades. Ayan, Good afternoon blooming si Ma'am. Okay na po ba kayo? Opo. Akala ko Sure. driver ng Kaya tricycle. po namin kayo pupunta rito May dahil sunglasses. si Sir Melvin Tamayo nandito kahapon at gusto niyang maibigay yung kanyang side. So ready ka na ho ba? Maka face to face siya. Opo, Handa, ready na ito po. na. Okay. Ito na, Papasukin na Rumble! natin si Sir Melvin Tamayo. Hala. Ma'am Mary Rose, kaharap si Melvin. Kumusta na po kayo? Okay na po ako. Ngayon po medyo naka-move on na po ako. Natanggap ko naman po na ayaw niya na talaga. Naramdaman ko po marami na nagmamahal sa akin eh. Ano ibig sabihin na marami na Andiyan po nagmamahal? yung family ko. Nagkaipon-ipon po kami, nagkaayos-ayos po kami. Lahat po pinaramdam nila na hindi kawalan si Melvin sa buhay ko. Wow! That is very good to hear. That's really good news. Opo. At nabanggit mo rin kanina sa likod, ang dami na hong mga nanliligaw sa inyo. Opo. Simula po nung na-ere. Sige sir, now it's your time. It's your opportunity Taas ng buhok to na babae. Meaning, Shine. kung ano yung gusto pong sabihin, Shine, sabihin let niyo it shine. Sabihin niyo po ito. Kaharap na po si Madam Mary Rose. Gusto ko lang linawin na yung mga sinabi niya nung unang interview, karamihan doon kasinungalingan. Okay. Yung unang-una, yung 20 mil na sinasabi doon, Okay. nabigay namin yon bago pa pumunta dito sa TV5. Yun po yung pera niya po sa akin. Okay. Tutusin, bawas na po yun eh. Pero sige, wala na po sa akin yun. Para mas maging malinaw sa lahat. Ano yung pagkasabi niyo nung pumunta kayo dito nung una? Yung 20,000? Sir, ang sabi ko po doon, kasi nasa Taiwan pa lang po ako, hinahanap ko na po sa kanya yung 20,000. Kasi nga po, yung ATM ko po, naka-block po siya kasi nagbago nga po yung video. Sabi ko sa kanya, pag uwi ko, yun muna ang gagamitin kong pera, yung nasa kanya po. Tapos ang sinasabi niya po, wala na daw yung pera. Sir, alam niya yun, nakangiti ako. Nung tumatawag siya sa akin, nakangiti ako, sabi ko, ayoko, pero nakangiti ako. Alam niyo, palabiro ako. Okay. Pero pag laging palabiro nga ako, nagagalit kagad siya. Hindi pa ba siya nasanay sa akin? Ako, alam kong marami siyang problema, pero iniintindi ko yun. Yung palabiro ko, hindi niya naman iniintindi, di ba? Parang unfair Sabi nga naman niya yun. po, kaya niya kayo nagustuhan dahil naintindihan niyo po yung mood niya. Totoo po yun. Okay. So ano pa yung number 2, sir? Di ko daw siya pinupuntahan, di daw ako nakikipagkita sa kanya. Actually, nung November 16, Nagtataka lang pumunta ako, kami sa bakit? kanila sa barangay nila. Pagkapunta po namin doon, ang Ayaw niya ginawa po ng magpakasal, isang di sa ba? konsehal ba yun? Sinamahan na lang Kagawad po po, kami. ang tawag doon, Kagawad po, kagawad. ayun. Sinamahan po kami doon sa bahay nila. Pero hindi po ako sinama kasi, ay sir, siguro hindi ka na kailangan kasi ayaw niyo naman po talaga. Ayaw ko naman namin pilitin kung ayaw mo talaga. Eh siya po, nag-iiyak po doon sa kwarto. Ay hindi po, sabi niya, gusto ko si Melvin, magpapakamatay ako pag wala si Melvin. Sabi niya gano'n. Eh di Okay. syempre, nagpapanik yung lola niya, yung mama niya. Okay. Melvin, parang awa mo na, pumunta ka naman Ay, dito sa may bahay. problema din si Parang Inday. kausapin mo, kumain lang man lang si Rose, kahit 3 subo man lang. O sabi ko, sige, para matapos na ka ako, baka andun na yung,
end, sabi kong ganon. Eh di nung kinausap ko siya doon, nandun na ako pero ayaw niya pa rin po akong kausapin. Kaharap niya na ako, ayaw niya pa akong kausapin. Inaano ko na siya, pinapakain ko na po siya. Sinusubuan mo na? Oo, sinusubuan ko pero tumatanggi siya. Ang tagal ko bago napasa po na 3 beses. madrama Nung pala si pagkatapos na Inday. po yun, siyempre nahilo po ako nun may high blood din po ako. Yung kasi sabi mo na nahimatay ka, may sumalo sa'yo, hindi mo alam kung sino sumalo. Hindi ko Sino po ba yun? alam. Okay. Baka sabi ko, sa mama ba, si Papa pa. Okay, so number 2 yun, sir. Tapos nung bumaba po ako, kinausap ako ng mama niya, ng lola niya. Okay. Melvin, okay tayo wala tayong problema. Minsan punta ka dito. So parang tanggap na nung lola, nung lola at mama. mama. Ano po yung number 3 naman? Ito po nung November 27. May lista si pumunta sila sa Idodong. barangay namin. Okay. Pero po, hindi po kami pinatawag. Itinanggi na, wag nang tawagin yung side namin. Sino po nagpapunta? Yung barangay personnel po doon. Ano kaya tawagin po natin yung side nila, Melvin? Hindi po sila po pumayag. Sino po hindi pumayag? Sila po, yung side po nila. Pero kayo po pumunta? Pupunta kami kung sinabihan po kami, pero hindi po kami sinabihan eh. So Kasi pinigil po nila. So Yun walang yung tanong namin walang sa natuloy barangay. na hindi Wala natuloy po. pagharap. Okay, number Opo. 3. Number 4, sir. Nung November 29 na tumawag po ako sa PAW, sabi ko, ma'am, sir, kami po yung nirereklamo ni Miss Mary Rose Desmonte po. Okay. Okay lang po bang na hindi ako pumunta doon? Sabi niya, okay po sir, wala namang problema. Pero pag hindi po kayo pupunta tayo sa susunod na hakbang. Yun ang sabi po ng PAW. Pero wala pong nagpapakilalang attorney. Sa social media po kasi, sinasabi niya na attorney niya po yun. Okay, number 5. Noong December 5, na pumunta kami doon. Okay. Andun po ako sa sasakyan, pero hindi po ako lumalabas kasi may threat din po sa buhay ko. Sino pong nagte-threat sa buhay mo? Hala. Hindi ko na lang po alam. Sige. Kasi sabi nga nila dun sa social media nila, ba't mo papatulan yung sa social media na fake account? Sila pinapatulan nila, kami hindi Tama na nga pinatulan. Sinisisi nila baka ako daw yon o babae ko daw yon, naka third party ko, na baka daw pineperahan lang daw namin siya, na hindi naman po totoo talaga. Number 6 po. Sa December 5 po, minupo nila ng January 9 naka-smile para si bukas po ate. maghaharap po. Sa PAW yun. Opo, sabi po ng tinanong po, asan po si Mary Rose noong December 5 po? Okay, Sabi, sige. wala po, na-overlook daw po nila yung date. Tapos nung malaman po namin, nagtuloy po sila sa Singapore noong December 5. Ito po, yung sinasabi po ni Miss Mary Rose na sabi niya, hindi daw kami nakipagharap sa abogado niya. Nung humarap yung magulang ko dun sa PAW, walang nagpakilala sa kanilang attorney. Ang sabi po doon, siya daw po yung mamamagitan. Ma'am, mukhang na po. ngiti ng ngiti kayo. O masaya si ma'am. Sige, wala na, last na yun. Noong 28 po, 28. yun nga po yung ineri nyo. Hindi po namin katanggap-tanggap doon kasi nasira po yung pangalan ko doon na hindi naman po dapat dahil kasi nungalingan yung nandun po. I have to cut you off. I'm sorry. Ako naman po. Kung binasa niyo po yung mga comments doon, karamihan, actually, negative doon kay Mary Rose. Opo, Mas nababasa marami naman po doon na hindi maganda ang sinasabi kay Mary Rose dahil bakit hindi siya na makamove on, napakarami naman lalaki, bakit ba siya umiiyak, maarte raw siya. Kung tutuusin, siya po yung dihado doon sa video na yon. Tama po, sir. Ang tanong ko lang, sir, kaya ka ba pumunta rito dahil nagbagong isip mo at gusto mo na Hindi makipagbalikan po. sa Gusto ko lang po linisin yung pangalan ko. Tanda ka, ma'am, sorry madam ha. Actually, kung sa mga talitang kalye, macho pa ang dating mo doon. Macho, Habulin ka ng isang girl, iyak-iyak, nagmamakaawa, gusto makipagbalikan sa'yo, magpapakamatay pa dahil sa'yo. Macho ang dating mo doon, hindi ka dihado doon, ang dihado siya. Sir, So, kung dihado tutusin, yung babae. hindi mo kasiraan yun, Kasi, sir. Kasiraan niya yun. okay. Tama po, sir. Kaloka. Kasi siya na rin po nagsabi na hindi daw po siya nakapagtapos, hindi daw siya gwapo. Tapos sa bata lang, ako daw po, sabi niya, marami daw manliligaw sa akin dyan. Tapos nakapag-graduate daw po ako ng college. Dapat nga, proud pa siya eh. Kasi minahal ko siya ng sobra kahit hindi siya nakagraduate eh. Yes, sir. Yes, sir. Sir, mari pa rin po, sir, kasi lumalabas na masamang tao Ay, pa rin nako. po ako eh. Kasi kilala Sir, niya ako. Kalo- Hindi Ka- hindi ka sir, masama doon sa Ikaw video, yung sir. humiwalay Hindi daw. ka masamang tao doon. In fact, may mga may nagsasabi nga na tama lang na wag nang ituloy ang Oo. kasal Totoo dahil po yun eh. hindi ka pwedeng pilitin. Sir, yung nga po, hindi ako mapalagay kasi hindi talaga ako nakakalabas ng bahay. Ay. Tao lang din naman ako, hindi porke lalaki ako, wala akong takot sa sarili Ruben ko. Padilla na to. Ano Aktor. ba talaga ang purpose Purpose. ng pagpunta mo rito? Tingnan mo si ma'am. Sir, para matapos na yung sinimulan niyang gulo, kung totoo hindi naman dapat aabot sa ganito. Okay. Gusto ko lang yung kasunduan, maayos na. Kasi kung tutuusin talaga, kung tuloy-tuloy yung panggugulo niya, marami po kami maisasampang Hala. kaso. Uulitin ko po, kasi po sa Facebook po niya, sinisiraan niya po ako na bakla daw ako. Ah. Hindi nga po, hindi po ba paninira yun? Hindi ako
Sige, pakita mo nga yung Pamilya mo, ebidensya. pamilya mo, meron akong ebidensya sa pamilya mo. Ay, Ikaw rin akala ko nagsabi ng- nakamove on na si Ating. Wa pa Tapos pala. yung sinasabi mo, ito Move on ito na. yung sinasabi mo na Ayan. hindi ka natatakot na mamatay. Oh, Sinasabi totoo mo yan. kaibigan ko, Totoo yan. ipakilala mo siya sa akin kung totoong kaibigan ko nga siya. Kaibigan Pagkatapos mo. ma-ere, malamang, syempre madaming bashers ang magagalit sa iyo eh. Maraming mga netizens sa magagalit sa iyo. Eh, Syempre yun yung sila gusto ang mo. nagte-text sa iyo, hindi ako. Yan yung gusto mong mangyari, kaya ka Hindi, pumunta Melvin, dito. ito tandaan mo hindi tayo aabot dito kay Sir Rafi kung noon pa man nakipagkita at nakipag-usap ka na sa akin. Nakipagkita ako sa'yo, pero Nagmamakaawa iyak ang ka lang lola ng ko iyak. tsaka ang mama ko sa'yo. Pero hindi ka pumunta. Nung na-hospital ako, hindi ka man lang pumunta. Hindi Sa ka na loob ng hospital, hindi ka na confine. Sigurado ka? Andito Sigurado yung ako. Paano mo nasabi? Nagpunta ka ba sa hospital? Hindi ka Oo, nga... nagtanong kami. Nagtanong ka. O, nandito sa akin yung record ko sa hospital. Akala mo? Ito pa nga yung Hala. binayaran ko eh. Namin mama mo kung pumunta ka. Tinatawagan Hindi ka namin naman mama mo nakita kung doon saan, eh. kung saan, pero ayaw niyo sabihin kung Sus, ano. anong kinuha? hindi? Anong hindi? Anong Sinabi espesyalista namin sa sabi, mama ko cardio? Ikaw yung pinapapunta namin doon pero ang chat Hanap na chat kayo at ng iba. tawag sa amin yung mama mo. Dapat nga ikaw yung kumakausap sa amin tsaka yung sinasabi Ba't mo ako na binigay pupunta mo doon? yung May problema nga tayo, di ba? Hala. Ay kaya nga 'di ba dapat hindi na tayo umabot sa ganun kung una pala nakipag-usap ka na sa akin. Hindi ka nga sa akin nagpapakita. Nakipag-usap ako sa'yo, nagmamakaawa ako sa'yo, sabi ko sa'yo, ayaw ko na. Oh, yun Parang na nga. awa mo na, Di please ba ang naman. sabi ko Naman. sa'yo magharap Sakit tayo, yung hindi puro sa tiyan. chat, Tapos hindi eto puro pa, sa may call. pinag-usapan tayo bago ka umuwi. Sabi mo, pag ako sinundo mo sa airport, ibig sabihin tuloy pa yung relasyon natin. Pag ako hindi mo sinundo, hindi na kita guguluhin. Bakit ngayon ginugulo mo ako pagkatapos ng sinabi mo? Malamang hindi pa ako yung salita relasyon mo? ang tinutukoy ko doon pero kailangan mo sa akin makipag-closure. Imposible, isang buwan na lang ang kasal, hindi ka sa akin Nag-closure magpapakita. tayo. Kinakausap Closure? kita, iniyakan mo lang ako ng iniyakan. Tama ba Melvin, yun? natatandaan Oh my mo ba o ako talaga ang depressed? Ikaw yata yung depressed eh. Na-depress kami Nagpunta buong ka sa pamilya bahay, namin dahil ako yung sa'yo. agrabyado. Nagpunta ka sa barangay. Bakit? Barangay ba ang kailangan ko? Ikaw lang naman ang kailangan ko Pumunta ako, makausap. Tama. Tapos pumunta ka dun sa kwarto. Alam mo, ang sabi mo sa akin, Hoy, Rose, tayo na dyan. Kumain ka. Yun ang sabi mo sa akin. Yun ang hindi ko makakalimutan. Pinakain mo ako ilang beses, isa or dalawa. Tapos umalis ka na. Hindi mo nga ako kinausap. Hindi kinausap. Paano ka kakausapin? Paano ka Iyak ka ng iyak. Hindi, malamang iyak ako ng iyak kasi depressed nga ako, di ba? Depress yun nga yung gusto mo, di ba? Intindihin kita lagi, pero ako, inintindi mo ba ako? Dapat nung panahon na Minsan, yun, inintindi mo hindi, ako? Melvin, kasi ikaw Di ba, yung rason hindi? bakit ako nade-depress. Kasi isang buwan na lang, di ba, ikakasal na tayo. Masakit nga Sa tingin talaga. mo ba Bakit ka matutuwa ako nade-depress? nun? Ha? Alam mo sa sarili kasal. mo kung bakit ka nade-depress, Dininiwan ka. alam mo yan. Ano nga po yun? Ano yung dahilan? Kasi sir, nag-away po sila ng mama niya kung totoosin eh. Ano ngayon kung nag-away sila ng mama niya? Kasi yan yung mama niya, umiiyak sa akin yung mama niya. Melvin, ano na bang nangyari sa anak ko? Ba't ganyan na yung anak ko? Pati na lang pera, pinag-aawayan namin. Siyempre, ako po yun nandun, ako yung pagitan sa kanila. Pag ako naman kumampi sa mama niya, mas magagalit siya sa akin. Pero nililihim na lang namin ng mama niya pag nag-uusap kami ng So, ibig mo maayos. sabihin na depressed siya dahil nag-away sila ng mama niya? Opo. Hindi niya Sigurado matanggap, ka? hindi niya matanggap din ng mama niya na meron na meron ng gusto Mahal ng na mama mahal niya. ka Kasi ng ayaw babae. Kung ano man yung presyo ng buhay Nasaktan ng yung mama niya, babae, please, huwag kaya natin move on na kayo. Anyway, Matagal na para yon, hindi December. Ano ba talaga ang gusto 2018, mangyari sa matapos 2019 na masabi ngayon. Lahat ng side ninyo. Tingnan mo siya si Ma'am Blooming. Baka gusto makipagbalikan. Hindi na sir, gusto ko na lang po maayos yung gusto niyang makuha. May gusto siyang kuhanin sa akin, yung mga ginastos niya daw po. Sir, yung ginastos ko po kasi sir sa kasal pakibalik. na. Ayun po pala sir, may lilinawin ako. Sinabi niya rin po pala sa video na siya daw lahat ang gumastos kasi nungalingan din po yun. Ano po yung May gusto pala akong ano yun doon, natatandaan ko. Sige po, ano yun? Yung sing-sing po na binili ko, nasa kanya po yun. Sir, hindi ko po yun ibibigay sa kanya kung hindi niya po Ito ibabalik pa po, yung isa ginastos pa po ko sa sir. kasal. May 30,000 po kaming nauna. Kaya ayaw ko po talagang gumastos dahil doon sa una-unang 30,000 na nawala. 30,000 plus po yun. Naloko po kami nung una. May kinuha po kaming nag-a-arrange ng kasal. Okay. Naloko po kami. Ngayon, hindi na naibalik yung 30,000 na po yun. Ako po ang gumastos nun. Siyempre ako po, natakot na Huwag ako. na kayong Sabi mag-ano ko, ng pira. paano ko Ay gumastos? nako, pira Sabi lang ko, pala itong ina. ikaw na lang ang gumastos. Eh di, pinipilit ko siya po. Siya ang gumastos ng gumastos. Kasi natakot ako. Online kami kumukuha ng mga supplier eh. Ngayon po, yung sa pagpapatayo ng bahay, ako po magagastos nun. Tapos hinihingan niya po ako na panggastos sa para pangkasal namin. Sabi ko, okay, bibigay ako sa'yo. Pero mawawalan ako ng pera, kakapusin ako ng pera pampagawa ng bahay. Kasi kukulangin yung pera natin. Alam mo kung magkano yung ipon ko, alam ko kung magkano yung Sige. ipon mo. Now, having said that,
ulitin ko po for the third time. Ano pong gusto niyo mangyari na ngayon? Nasabi Tapos niyo na po yung problema Tapos na. namin, kahit yung mga magkukwentahan po kami, yung nagastos kanya sa nagastos ko, wala pong problema para Kwentahan, yun ang gusto Opo, mangyari. matapat po yung ginastos niya sa ginastos ko. Okay. Kung kanino talaga yung mas malaki. So Miss Mary Rose, magkwentahan. Sige po. Gusto ko lang pong sagutin yung mga sinasabi niya kanina. Sige. Na sabi Hello? niya, naninira po ako sa Facebook. Hindi Yung po ako mukha ng lalaki, hindi po ba? ako nagpo-post. Super yung science yung ba? New Year lang. Yung Ano po buhok. pinasunin? Super Ano lang science. po video ng nag-greet po ako ng Happy New Year. In general, Happy New Year sa Opo, lahat. general po. Pero hindi naman po ako doon naninira. Yung mga netizens po, yung mga nagko-comment, yun po ang naninira sa kanya. Wala po talaga. Okay, sir. I'm sorry. I have to ask this hard question. I'm very, very sorry. Kasi may mga netizen lang tatanong. Bakla ho ba kayo? Hindi sir Liwanag, ma'am. I have to ask that question kasi nga po, marami mga netizen doon, hindi ko na mabilang, na yun ang sinasabi, diretso, na Opo, madami bakla rin ka raw. po nabasa. Yun sigurong kinagalit mo, na akala mo si ma'am nang may Kilala ko kagagawa. rin po yung nagsabi nun sir. Isa sa nagsabi nun. Kapatid Ay, niya sus, po ginoo yung ko. Kung hindi ka bakla, Ayun, wag sa na, doon wag sa mo na. nabasa ko, Hindi ang naman dami totoo na yan. Na ganun nga sinasabi. Sabi mo. Pero I don't care. Now, clear na tayo doon. Kwentahan, ano po yung mga kwentahin natin? Yung ginastos ko po sa kasal. Kasi dapat po, hindi naman talaga ako dapat ang gagastos pagkasal eh. Dapat Hala. lalaki naman po talaga ang Hala din, gumagastos. mali ka din, Day. Kasi in the first place, hindi naman po ako Hala. nag-propose eh. Siya Mali naman ka, po Day. talaga. Ah. So dapat siya talaga ang Ah, ah, gagastos. ah, Siya ah. talaga ang sasala ng Ah, ah. kasal. Eh, maswerte nga siya kasi hinahatian ko pa siya ng paggastos. Iba na ngayon, Day. Tapos ngayon, ganyan ang gagawin mo sa akin. Ikaw pa yung may ganang tumakas sa Iba kasal. na Isang ngayon. buwan na lang. Tsaka napakababo ng dahilan mo. Sabihin mo, mood lang. Napakababo ng reason mo para umayaw ka sa kasal. Sana Mali yung diniretso babae mo na nun, lang guys. ako kung ayaw mo na talaga sa akin. Hindi yung sasabihin mo yung mood. Sabi nga ni Sir Rafi, kung tutulungan niya akong pagpagamot ng mood ko, eh makikipagbalikan ka. Sabi mo, hindi. So, hindi. Kasi kung yun ang rason, hindi ko talaga natatanggap eh. Alam mo, natatawa pa nga ako yung sinabi mong mood. Kasi parang hindi ako yung depressed, parang ikaw yung depressed eh. Kasi yung pumunta ka sa bahay, ang sabi mo sa nanay ko, sasabog yung 4 na taong mahigit natin pagsasama, Melvin, ni hindi ka man lang nakonsensya, Hala. ni hindi mo man lang Super pinalitan saiyan, yung lo. pinagsamahan natin. Tapos isang buwan na lang ang kasal, bigla kang aayaw. Ano ka ba? Huwag ka kasing tago ng tago sa palda ng nanay mo. Hala. Hindi ka lalaki, alam mo? Kasi wala Hala. kang paninindigan sa buhay. Patay. Matanda ka na, pero nagdidepende ka pa rin sa nanay mo. Okay. Totoo ba itong sinasabi ni Ma'am Mary Rose tuwing may problema kayo, nanay mo palagi nagpo-front for you? Ay sir, yung time lang na umuwi ako. Hala. Kasi nga pagkatapos Diba, nung pagsundo nag-away sa kami, airport? nainis ako. Binato ko po yung cellphone ko. Hindi, pero Ayoko sir- na po yung magkaroon ng communication. Nabibisit po ako. Hala. Na-stress at nadidepress din po ako, sir. Okay, nadidepress ka Totoo rin. po yun, Natural kasi- lang. Natural, lang tao lang tayo. Yung Nadi-stress din ginawa tayo. niyo po naman. Pero sir, ang tanong ko lang, sir, dito medyo nabulabog yung isipan ko na sa maraming insidente ng paghaharap at may problema na dapat magkaroon ng confrontation between you and Sir. her, si nanay mo Tama ang po, sir. pumufront. It came to a point, kaya sorry sir, napatawa ako nung sinabi niya, nagtatago ka sa palda ng nanay Kasi mo. sir, dinamay niya yung magulang ko, yung mama ko eh. Dinamay niya na doon sa pagkakataon na yun. Pero sir, pwede pa yung kayo na lang dalawa sana ayusin Ay, yung sir, problema lagi ko pong walang ginagawa kasama yan. yung mga nanay? Pwede ba yun? Nung nandun po kami sa Taiwan yan, ako lagi ang maasikaso niyan. Pag may problema siya, ako rin po yung umiintindi niyan. Walang involved Sir, na kaya po nanay? siguro inayawan ko, napagod na yung isip ko. Okay. Biruin nyo, Isip. konting kibot, aawayin niya. Sabi ko, bakit ka na naman nakasinghal? Anong Kasi singhal ikaw po? eh. Singhal yung parang naiinis kagad, sir. Yung Okay. nakasimangot kagad. Kasi video call kami mag-uusap eh. I see. Nakasinghal ka na naman eh. Eh kasi ikaw eh, sinasabi ko na kagad sa'yo, ba't ayaw mo kagad makikinig sa akin eh? Sino bang hindi magsasawa yung lagi May problema nagagalit sa'yo yung si partner mo na wala ate. kang ginagawang kasalanan? Pagod yung nga may lalaki, ginawa na lang ganun. akong kasalanan para tanggap ko yung ginawa niyong galit sa akin eh. Ako ang basa ko sir nung pinanood ko yung video, mahal na mahal ka ni Ma'am Mary Rose na nagmamakaawa dahil gusto niya na matuloy yung kasal. Kaya Yun sir, yun. nagpapakita lang na talagang malalim yung pagmamahal niya sa iyo. Kung meron man sana siyang pagkukulang, sana makukompensate na yun nung labis-labis na pagmamahal na pinapakita niya sa iyo. Alam mo, sa pagmamahalan, dapat meron ding sacrifices eh. Tagal ko na One sinabi has sa to kanya, sir, eh. sacrifice Tama. while the other Hindi naman is dapat committing perfecto yung mistake or error. relationship. Two-way street yan eh, yung pagmamahalan. Sir, patapusin muna ako. Sige, sir. Pag ikaw naman ay may problema, dapat intindihin ka ni ma'am. And then dumating yung time, si ma'am na may problema, intindihin mo rin. Okay? So in this case, minahal ka niya. Hindi lang mo siya naintindihan. At minahal mo siya
hindi ka rin niya naintindihan. Hindi lang Tama? sila talagang Kaya nag-usap. Ito ang sumatot na, hindi natuloy ang Hindi kasal. lang talaga sila Now, nag-usap ma'am, yun. wala namang pag-asa magbalikan kayo ni Sir Melvin. Hindi na po. Halimbawa lang, sinabi ni Sir Melvin, siyempre may pride naman to, lalaki to, natural. Halimbawa, sinabi ni Sir Melvin, I'm sorry, at tuloy na natin kasal. Huwag na, oy! Ginoo ko, Lord. Ayoko na rin po. Sure. Sure na po. Pangalawang tanong, sure. Sige po. Pangatlo, Ayoko na po. kahit na magsusorry Ayoko siya, na rin po. kahit na siyang iyak ngayon at sabihin, sige, Kahit binabawi po na. magpakamatay pa po siya, ayoko na rin po. Hala. Wow, strong. Kasi pinamukha niya po sa akin na hindi talaga siya yung para sa akin. Kasi noong time na nagmamakaawa ako sa kanya, hindi niya po ako pinakinggan. Ang tigas po ng puso niya eh. Sa totoo lang po sir, hindi ko po ma-accept yung sinasabi niyang mood. Kasi lahat po ng babae may mood po yun eh. Lalo na po pag minimens, buwan-buwan po yun. Tapos may problema pa ako sa pamilya ko, may problema pa ako sa employer ko. Dapat naiintindihan niya po yun. Sige po, tapusin natin to. At least medyo nagkaroon na tayo ng linaw talaga. Ang purpose na pagpunta ni Sir ay para magkwentahan. Ma'am, kwentahan lang tayo sa Sige kabilang po. booth. Abangan, ito na yung part 3 ata. Dito na yung part 3. Tignan natin guys. But anyway guys, so tignan lang natin ito. Ito yung part 3 nila. And because mataas na itong video, I will continue another one. Continue ako mamaya, mag-react. Tignan yung mga mukha nila. Parang may malaking problema talaga. And yun, tignan nyo na lang bukas. Bukas natin i-upload and tignan natin kung sino yung mataas ang gasto. Yung lalaki at saka si babae. Stop tayo. Pero alam nyo guys, mali yung pagkasabi ng babae na dapat ibigay niya kung ano na dapat siya yung magasto sa kasal, ganun-ganun. Alam nyo, iba na ngayon. Kung kayo gusto magpakasal talaga, dito sa Amerika nga, kung may ikakasal, kung magpakasal kayo dito, yung babae yung magasto, hindi yung lalaki. Iba dito guys, hindi yung lalaki, pero iba, dahil iba na panahon, pwede na kayong dalawa, pwede na yung lalaki. Yung sa akin si Tami, wala naman akong pera. So yun, pero yun lang nakaano kasi pasensya na guys, naliligo yung asawa ko. Andito lang talaga yung shower dun, malapit lang sa filming room ko. Yung lalaki, alam naman nila na pumunta yung babae kay Raffy Tulfo. So ang daming nanonood kay Raffy Tulfo, di ba? So ngayon ang mga tao hati yung opinion ng ibang tao. So kasi yung lalaki ang inireklamo niya is yung ang daming masasakit na salita, nasira yung pangalan niya. Girl, boy, yung alangan hindi naman masira yung pangalan mo, masisira talaga yung pangalan mo dahil ikakasal ka na, nag-back out ka, para kang runaway groom. Runaway groom yun. Runaway bride, ngayon groom naman tayo. So yun, so of course masisira yung pangalan mo. Maraming mga tao magsabi na na bakla ka, or marami ding mga taong nagsasabi sa kanya, like me, sabi ko, wag na lang kung ayaw mo, parang may problema ata yung babae na ayaw mo, hindi mo gusto, so wag na kayo magpakasal. Or yung babae din, ganun yung ibang opinion para sa babae, yung okay, mag-move on ka na, kung ayaw talaga ng lalaki, maghanap ka ng iba, ganun. So ngayon, so doon ako na sa babae na dapat magasto yung lalaki kasi siya yung nag-propose. Of course, lalaki naman talaga yung mag-propose ng mga kasal-kasal dyan. Pero yung henerasyon ngayon iba na kasi. So pwede na kayong mag-ipon, pwede na kayong mag-live-in na uhuli na yung kasal dahil gusto niyo magtipon, ganun. Iba na, noong panahon na yun is yung ang lalaki, yung panahon na yun dapat talaga yung pamilya, yung lalaki yung ng kasal. So ngayon, doon ako na parang gusto niyang kunin. Doon ako na sa babae na parang gusto niya kunin yung perang nagasto niya dahil dapat yung lalaki yung magasto, no? But anyway, I will see you guys. Thank you guys so much for watching. I will see you guys in the next one. Bye!